tunay na katotohanan, ito pong hyssop, marami po siyang gamit. So, it is stated there na pwede siya for pain, pwede rin siya na iniinom natin for cough, o kung ano man, ang mga diabetic, blood pressure, ano pa. Almost marami siya. Pero basically, ginagamit ko po ito as my moisturizer. So, after cleaning my face and everything, I use this Firmax on my pulse points, like here, dito din siya. And then, to firm my wrinkles, I used here. And then, on my wrist, dito. Ito yung ginagamit ko. And then, para makatipid, ito yung ginagamit ko as my moisturizer. Ito siya. Okay, maganda siyang base bago ka nagpi-makeup kasi ngayong winter kasi medyo dry ang skin natin. So, para medyo maganda yung flow pag naglalagay ka ng makeup or something, or kahit walang makeup pag natutulog ka, this suits as your moisturizer and it works for me. Kahit nga dito sa ano natin lips, but hindi ko mahanap yung lip gloss ko, kaya itong ginamit ko. Super maganda siya, i-try ninyo. It is manufactured in the Philippines. Ang pangalan po niya is Hyssop from Hyssop Oil Incorporation. At nabibili lang siya sa mga authorized distributors. And we are one of them. So if you're in Israel, you can order it from us. It's made up of mineral oil, pure high-grade mineral oil. And it says here, out of the ancient past, a precious gift to the present. Sa mga paints, maganda talaga siya. At nasubukan na din namin. So, pwede siya pang hilot. Ano pang gusto nyong gamitin dito? Mga dry skin, mga skin problems, recommended po siya. Pag inuubo naman, maganda rin po siyang inumin. And then, pag pwede nyo yung ilagay dito, i-massage nyo siya up. Saka sa batok nyo. Kahit saan po, pwede talaga siya. So, ito yung parmasya sa botilya. Yun ba yun? Parang may nabasa akong ganun. Lahat andito na. At safe kayo. Doesn't harm yourself, your internal organs. Safe po talaga siya. Made of natural. And then, of course, Firmax. Laging may Firmax. So, happy, healthy, living, long life. Ayan na. Hyssop Oil. Kaya yung pa ako, try ko din. Okay. Matagal mo lang try ko, daki na ng Hyssop Oil. Sige tayo, ipamig mo po sa part na masakit. 10 minutes? Kahit 1 minute lang po. Kahit 1 minute daw. Ganyan natin na. Yan, massage mo lang po. Ilang years mo na yan, Tam? 2 years na. Yan, imamassage mo lang po. Wait natin. Balikan natin, sir. Sige po. Nara? Ano ta? Oh. Ay, wala yun. Ano? Umabot ba ng 5 minutes? Wala. Wala pa, di ba? Nawala, oh. O, ta. Parang may lang doon na mag-get. Ngayon na, after 2 years, onting pahid lang ng hyssop. Sana tuloy-tuloy na. Kapag ganyan ta, lagi mo lang lalagyan ng ano, ng oil. Alam mo, pati nga yan.
Ay, yung mga visit ng Mama Mary. Ayun po, napakabisa ng Hyssop Oil. Yes, hindi na kayo. Nawala ang migraine at Migraine, saka wala yung aking arthritis daw dito sa paa. Arthritis ko ng tao dito dahil malamig. malamog. Easy. Di ba makakumbo kanina? Meron kang ano, ma'am? Varicose po. Kanina po, malaki. Saka mamaga. Ngayon po ay Ubusan ko ng Hyssop Oil ay, ayan, humupa na po siya. instant, no? Talaga. Sabi mo si Deda. Thank you po. Thank you sa Hyssop. Yes. Pakita mo yung ating Hyssop. Hyssop po. Thanks for watching. So, pag nagustuhan niyo ang video na to, subscribe on my channel. Thank you. Subscribe.